So hello, this is Shangers again. So today's video, pupunta tayo ng Merkado. Mamili tayo joke. Kuha lang tayo ng pera doon. 500 lang naman kasi wala na tayong pera. Ha? 500. Awan. 500 dito. 500 ganyan. Yan sa kanday ko. 500 lang yung kukunin namin pera. Asan mo? Asan hindi palit? Asan hindi palit? Ihatag tagay siya pa siya ng 5. 5 ko no. Ibalik na ako ng 5. Ihatag nito tayo ng 5 ay napampaya. Niulit ko ron tayo, balik na sa goma. Ha? Balik na sa goma. Oh, dili kay Sabado imo. Wa na, nausog. Mausog. So, matuloy on. Asa taas na? Tabi. Asa? Tabi. Ito may United States of Canadian. Ito may United States of Canadian. Ito may sa Palawan. Mukha may kwarta $500. $500. Pistet ang buhok ni mo. Tanggal yung buhok. Ay ka. Among driver. Tira na papang. Darani mo ta. May face mask yung isa kay bato ko na siya. Uputaw di mata-vlog. Upitaw. Napunta sa pikas. Ato ikuag. Gusto ba kung may kikimahog na itong cellphone ka rin po. Pura ba na? Yeah. We're flying! We're flying! Okay naman kaway plate brad. Wara ba ko? Nang lakaw meron. Ang lakaw meron. Pero wa mi kuan. Wa mi panggasolina. Subak tas niyan eh. Patong uli. Ay nga na lang box no. Kada uli na bay pin na motor da mula agta magpidyo ba no. Kita asa man na. Sabay sa naglaga na to. Kita bagong tulo. Isa karon. Yeah. Ampay. Batitan sa na ako. Karon na. Batitan sa na. Magwaktas man. So nanata sa Kawayanan guys. Nanata sa I love Kawayanan. Na mato pa ning Kawayanan kay naa pa I love. Kamo diha kita na ba tay love diha. Ana ba na say kuan? Correct? Oh, diyan ko ba to? Oh, pala pa ka. So magpagasolina sa ta. Pa ba di ay? Alam, bulingan lagi naman ko sa ay yung kamot. Kita kang galuto ta. Ama ba, ama na. Hello. Okay man siguro ang gasolina. Ang service. Kita ko. Don't you cry, say.
Oo, ano, siguro ni Bata. Unitig 50 kay sayang. So na tayo Giselle. Jess nga Giselle. Ang sama yun. Ano bitang kung makita taglaki nga naginusara at yung hi babe. Ikaw, ingon. Karon na. I swear. Forever ano na. Nasa ka. Sara, oy. Ah, tempura na lang. Tempura na naman sang. Kanang hang ha? Halo. Halo. So, papun mo tok is inyong gikaon. Kamu rin nangaon. Ako wa. Diba?
Hang? Yung asawa ko nasa ibabaw. Ingat ka dyan, asawa ko. Nga. Hindi na mukha. Long. So we're going home somewhere in the Philippines. Valeria. So somewhere. Hirap mag-video na walang stick. Ito ka na rin, mono-stick. Monopan. Pusay. Ako, guys, right? So, itong cellphone na to is nag-rainbow na. Pag ito mahulog, wala nang rainbow, black na lahat. Tungo na kami ngayon sa Japan. From United of Korea to Japan. Korea. You can never napakaswerte mo pa rin sa cellphone na to. Tignahin mo kasi sa dagat. Stay strong pa rin siya. Yun nga lang, hindi ako nakapag-live stream kasi Zeko, Jawa pa. So, dito na tayo sa Iwas Sentro. Iwas Silaw. So, ito yung dalan patungo sa amin. Ito. Yuhuu! Ay, harin lang katiya. Tama na hamatay doon. Lahos. Di ko, bala. Uy, ay daw ha. Balokay ka pa. Di na makarider. Kulay nga. Pesto. May Michael. Okay, ginuupo. Akoy, sige. Law mo, kay bukat mo. Yan hiya. Pinababa kami ng walang hiya naming kapatid. Dora. So, malapit na tayo sa bahay. Bago ka makapunta sa bahay namin, makita mo tong mga old house. Okay. So we're home.